Hello po sa inyo. Ngayon ho magagawa ho tayo o ito trouble natin tong bone saw machine. So nagki-click lang ho siya pag pinapindot yung power on. Nagki-click lang yung contactor. So buksan po natin to para malaman natin kung saan ang problema. So mapansin niyo ito pag sinuswitch ko nagki-click lang yung contactor. So clicking lang siya.